Wear your shoes, Anna. Ik heb aangezegd. 2 keer. Oeh, lot of stuff. Nee, dit is niet. Oh, schatje, doe even iets zo aan. Kom eens. Anna. Ja, praktisch. Ja, deze Anna, zeg maar good morning, titas. Now we're going home. Opa, Ja, meisje. waar is dat spelletje die jij, die wij hier hadden, die wij een spelletje hadden? Oh, even staan. Anders ook deur. Ik weet het niet. Die zou allemaal weer ingepakt hebben. Ja, dit is allemaal de auto. Before we leave, you have to do pipi, okay? Heeft je al tanden gepoetst? Oma, Ja, ze heeft ook al nog gepoetst. oma, waar is dat spelletje? Nog, Jullie hebben niks. Zal ik dat opschrijven? Beverbende. Beverbende. ik heb de eieren. Hè? Ik zie wat Wenke aan het doen. Oké. Zal ik boven weg doen of wil je iets onderweg? Of? Just take it bang in case, Ja, and then Nutella too. vertel dat zo. Ja, dat is mooi knopen. Somebody will ask. Deze kan weg. De rijst zou mee bang? Or you want it? We just take it. Ja. Er moet ook wel wat mee. Makkelijk. Thuis straks al een beetje doen we wat. Ja hoor. Wel makkelijk. Zal basta basta. Ja. Is dit wat van jou? Hoe kan je dat noemen? Zoals wil die houden of mogen die weg? Ga weg. Kijk, die is wel aan, denk ik. Nee, is niet. Nee. Ja, maar goed, draai het er maar in. Ja. Zo. Kijk, je schuin wel een beetje hoe we wachten. Die nog overlaaien. Mee. Oh, Anna, een centje. Sleutel. Oh, lekker veel. Gaat zo snel door. Mama, laat ik jou kijk maken. Why? Ik wil rond. Oké, nee, niet. Hoeft niet. Wat je naar de wc, Anna? Ja, CWC moet je nou niet even gaan, schat. Oké, ja. Ja, gaan we eventjes. Mijn muntje. Ja, doe maar hier neerleggen. Wie is even wil?
Die van jou wassen. Just put it on our seat, Bob. Anders, ja. Nou, dan moet ik gewoon nog eens gooien. Ja. Moet je bij het tasje even het spul uit de koelkast. Papa, Ja? jij ging toen iets de achterkant maken. Opa helpen? Last look sa camping. Last day. Last day. Ja, die ook nog echt. Tapos na naming linisin lahat. Duy house. En dan moeten we de sleutel... Yung aming chalet ay maganda. Good morning, titas. Welcome po sa panibagong video. Paalis na kami. Ik moet ernaast jou komen zitten. Maaga kaming gumising para mag-prepare. Nee, papa gaat mee voorzitten. Mama of oma? Je moet even open de weg kijken. Ja? Je drinken? Ja. Ja. En ik loop moet wel zitten naar of de moet ik niet op receptie. muur zetten? Ja, dat weet ik wel. Zit jij daar gewoon Duits, Engels leggen hoe het zit, man? Ja, maar ik loop wel vast. Even wacht. Ja? Waarom? Heb jij de sleutelbom? Ik was allemaal aan het doen. Wat ga je doen? Erin. Ik heb sleutel. Knopje vast. Wat is Nou, gewoon even een stukje lopen. Nee. Ja, Geen dan het eten telefoon onderweg of vandaag. zou ik met die bakken nog wat croissantje halen? Dat kun je onderweg ook wel denken. Hè? Ja, Want zandjes genoeg ook alles. Je moet toch Ja, drinken een dag van. op dingen goed. hier op de man, hè, op de foto's. Moet men een telefoon hebben? Met deze doen dan. Dus, Nee, Ja. voor de weg, Anna. Kijk wel even hoe het met er wel. And I Kijk see wel you waar in het opkomt. Schijndel. Ja. We're going Waar home. wilde jij voor eten? Wilde nou croissantjes of onderweg? Ang bilis ik ng heb net panahon. nooit gegeten, dus ik nou Wala, tapos wat na. moet hebben. Ja. Ganun-ganun lang. Tapos na ang bakasyon namin. Ja, papa gaat kusantjes halen straks. Ja? Na doei house. No? Okay. Maar dan wilde hier croissantjes halen, want dat heeft Anna Ja, graag. Of Ja, niet? maar dan moet je wel eten. Ja, dat kan anders Just onderweg. Ja, like kijk that. Tapos morgen. ng aming autumn break. Balik work and school na si Ana. Ik heb nou gewoon op zo'n tabakswinkel. Dus net over de grens in Luxemburg geweest. A few moments later. Er zit een kindje dus spelen. Ayan, nasa Luxembourg ulit kami kain. May burger kami and fries and they're having pasta and pizza. Tayo ng donut for Anna. Ja. Wat heel Luxemburg heen. It's really nice color outside. attraktiven Konditionen für Businesskunden, zum Beispiel den Audi A5 Avant TDI Quattro ab 399 €. Bij MBO had hij van Forum uitgenodigd, die nieuwe. De Vos, dat is die nieuwe lijsttrekker. Ik ook nog bij de hondenballen. Dat ook dan. Oh, Dat is net zo handig. One eternity later. And we are back in Schijndel. Schijndel, ja. Tapos na ang bakasyon. Ay, Sunday. May araw pa naman kami bukas, whole day. Balik na po tayo sa Schijndel.
bilis ang araw eh. Pauwi na po tayo. Si Ana, as usual, sa Oma at Opa matutulog. Grabe na yung mga dahon. Autumn in Skindle. Super ganda talaga ng punong yan. Ngayon, hindi ko naabutan ng red yan. Normally it's red, full red. And then it becomes orange. Yellow-orange. Bahay na kami and as per request ni Madam Rina, mag-haul po tayo ng mga nakuha namin doon sa Colmar or during the vacation. Yung iba hindi ko na po mapapakita kasi mga laruan, yung mga para kay Ana ba. Yung mga binili ko na lang. So, pumunta po kami, hindi sa Colmar, but we went to Reboville. Hala! I forgot the eggs. They're already boiled. Nagbaon kasi ako ng boiled eggs. Okay, may extra pa kaming eggs ba doon sa Colmar. Ginuot ko, ang dami naman ito. Dami po namin diligpitin ay ito ang ayaw ko sa mga after vacation yung unpacking. So anyway, doon sa Reboville may mga souvenirs po akong nabili. Aside from the mga souvenir, bumili din ako ng cheese doon. Masarap yung cheese. Medyo old na siya na cheese. Hindi po ako masyadong mahilig sa old cheese, pero tinry ko. Creamy siya. I still prefer yung young na cheese. Yung tawag dito is young bacon. Yun yung gusto ko kasi hindi masyadong mapait ba. Do you like old cheese, Dodong? No, not really. Parang gusto namin yung young lang. So ito, I got this one from Reboville. Reboville, I don't know if I'm pronouncing it well. You still have this one? Yeah, thank you. Yan. May bagong handpad tayo. So ako, hindi man ako palaging gagamit ito. Si Ruth mostly ang gagamit ito kay siya mahilig mag-bake. So yan. Ang cute na. Hindi na po ako bumili from Colmar because we already have souvenirs from Colmar from 2 years ago nung pumunta kami. So no need na. Lalagyan. Yung gamit o gunting. Kit-kit. Pagkita yan. Ito na po yung paboritong ipit ni ano. So, yan. And then, I also have magnets. Siyempre, no, hindi mawawala ang magnets. Mahilig po ako sa magnets. Hello! Ikadri. Oh, dari din. Ayan. Taba lang. Tatlo po ito. 3, I think I bought this one for 3 pieces, 10 euro. Not bad na. Yan, tatlo yung kinuha ko kasi isa doon sa bahay namin sa Pilipinas, isa kay Mama, tsaka isa sa amin dito. Yan. How do you pronounce this one ba? Alsace? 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 What? The name ba? Alsace, I think. Alsace? Is that how Alsace. French people pronounce it? I don't know, it looks French. Yung lugar na Alsa, I don't know how you pronounce it. Yan po yung lugar ng Reboville and also yung Colmar. So, ito yung nakita nyo na sa video yung castle doon. Parang ruins lang naman yung castle doon. So, ayan. Ito siya para to dito sa, siguro ito para to sa bahay namin. But anyway, yung isa para sa pamilya ko doon sa Cebu. Yan, siguro ito yung sa kanila. Yan. So, ipunin natin para pag-uwi ko ay madala. May mga magnet pa po ako dito hindi ko nadala. Yung mga biyahe-biyahe namin dito, out of town, mga ganun ba. Eh, dalawa pala yung dalhin ko, no? Kaya isa para sa bahay ko. I have a feeling the house will not be rented until I go home. Because you know why, Papa? Because people are so scared at the moment. Because there are still aftershocks. I thought maybe like people be looking for a house now. Yeah, they are looking for a house, but then they don't want 2-story houses. That's why. Because they can't easily go out of the house or run out of the house. And then, pang display, anyway,
pang display. I also got this one. Yan! It's so nice! Charot. Ayan. First ko ito. So, hanapan natin ng spot. The nail cutter is here. I already found it today. I was looking for it there. Couldn't find it. So, yan yung nakuha ko doon. And then, I also had a day off. Had a day all to myself when they went to the park the second day. Napumunta sila ng park. Hindi po ako nag-video po para i-enjoy ko lang yung moment doon na ako lang. Naglakad-lakad po ako doon sa Colmar. Just the same when we first went there. May isang araw na ako lang mag-isa. Pumunta ako ng Sephora because nagpadala yung mga kasama ko sa trabaho ng ito, yung color twister. Ano to siya? Lip and cheek oil na to siya in stick. So, yung shade is shade number 1. Meron na po ako nito kasi nadalhan ako ni Rina dati. So, bumili ako ng 5 or 6 ba ito? Talang Isa kay Ate Cristita, 2 kay Rina, isa kay Loina, isa kay Annalie, and isa din kay Dars, kay Mama Merienda. Bango nung nakuha ko na Givenchy yata yung perfume na nakuha ko. Ang bango pa din kasi yung tester dito, nilagay ko lang sa bag. Super bango. Natrap yung ang amoy dito ba. So ito dalhin ko sa trabaho kay pasabay man to. And bumili po ako for myself ibang shade naman. Shade number 6 yata yung nakuha ko. Kalimutan ko. Basta nasa bag ko yun. Then, pumunta rin po. Ay, ito pala. Yan. Yung shade na number 2 pala. Crazy Coral. So, yan number 2. And then, I also went to one of my favorite, one of my favorites. Alam nyo na yun. Si Yves Rocher. Ito yung paborito ko na scent ever since. Pag nakakabili ako sa kanila, yung mango coriander. Kasi ang bango nito. Kumuha ko ng lotion, ito. And, itatry ko din yung kanilang solid na shower gel. So, bar siya. Kasi dati yung kinuha ko liquid lang. Gel lang. Ayan. So, I also got Feet Organic Mint and Organic Malo. Ito siya, exfoliating foot gel. First time ko din po itong itatry. Pasensya na nyo na po yung kuko ko, no? And then, syempre, may din ako, mango and coriander na hand cream. Paborito ko din po yan. And then, first time ko itatry itong lemon verbena, and chamomile flower. Yan. Mahilig po talaga ako sa hand cream. Uy, shops. Ang bango. Uy, kabahumot. Pero feeling ko mas nangingibabaw yung pagka-lemon niya. Medyo close na siya sa sa tanglad. Ano ba? Lemongrass na smell. And also, ayan, bumili din pala ako ng tweezer. Pero sa ibang shop po ito sa grocery. Kasi palagi pong nawawala yung mga tweezer ko dito sa bahay. Kasi nami-misplace ko palagi. And I also went to the pharmacy kasi bumili ako ng Mustela na lotion tsaka 2-in-1 wash gel para sa pamangkin ko doon sa Pilipinas. Nagpadala po yung nanay niya. So, yan. Ito na lang yung pasalubong ko. Yung pamangkin ko kasi na maliit, iba yung binibili ko sa kanya. And I also went to Longchamp. Yan. Kasi, bumili ako nito. Yan. Kasi yung meron ako black. So, first time kong itatry ito siya. So, normally, sa mga nakikita natin, may mga handles po siya, no? Pero, Longchamp doesn't sell yung mga strap or yung handles ng bags na ito. We can buy from Amazon. I already ordered from Amazon. And it also got delivered today. So, andun sa labas, naghihintay siya. So, ito, kasi yung ganito ko po,
inarbor na ng nanay ko. So, ando na sa kanya. So, bumili na lang ako ng bago. And then, I think within 2 weeks, darating yung in-order ko na black na ganito. Na same yung binigay ko kay mama. Kasi gusto ko talaga yung kulay na yun. Same color ng aking medium na bag and also yung aking backpack. Ito siya. Yung ganito na kulay. So, yan. Yan na lang ang mga naiwan sa akin na Longchamp. Yung iba, wala na guys. Ando na sa mama ko. Yung nabigay ko sa mama ko nung uwi ko, parang 2 yata. Yung sling ko na medyo malaki. Yung small na size. Ito XS kasi ito. So, ito lang po yung binili ko doon sa Longchamp. May mga, syempre may always ako may nagugustuhan sa kanila. Pero, wala. Hinay-hinay muna tayo para hindi tayo masyadong masaktan. Wala. And while I was on vacation, nag-order na din po ako sa Korean skincare. Doon po ako palaging bumibili sa kanila ng skincare ko. Most of my skincare. Since 2020, yung dumating ako dito. And I think yung Korean skincare now is very big na. May malaking warehouse na nga sila. Mahaba-haba yata itong vlog na to. Yan. May i-unbox pa ng iba. Ayan. Ito, pink spot, overnight spot care kasi sa sa talaga, nasabi ko sa inyo sa malamig na weather na or pa-winter, yung aking acne ay naglalabasan po talaga sila. Yung aking breakout. So, itatry ko po itong pink spot, overnight spot care ng, ano ba itong brand na to? Mizon. I don't know if I pronounce it well. Mizon. Normally, yung ginagamit ko na ganito, yung Mario Badescu na ganito. You just leave it on. I just leave it on overnight. Yung cream, parang pink na cream. And then, the next day, nagda-dry po yung, acne. After a few days, nawawala po siya. Effective po yun sa akin dati. Kaso, nung nandito na ako sa Netherlands, hindi na po. Bakit hindi na ako bumili dito? Parang buwang. Andyan lang naman yan sa Isipari. Or nakakapag-online naman ako. But, nakita ko siya kahapon na, alala ko kahapon na, ay, oo nga pala, pa-winter na. So, pa-winter na. Kailangan ko ito. Pag hindi ako hiyang dito, mag-order na lang talaga ako ng Mario Badescu doon sa Isipari. Same din po ito. Ito yung Red Zero na spot cream. Pag may mga redness. Ang cute naman niya. Okay. Ay, ang galing. So, no need mo nang hawakan. Pero actually, kailangan kong maghugas ng face before to i-apply. So, yan. Sana talaga effective nito para hindi na ako mamili ng iba. And then, yan, may po din ako. May night cream ba ito? Night cream. Yung sa Misha. Alam nyo ba, dati nakakagamit po ako ng mga ganito. Kasi mahal siya sa Pilipinas, diba? I had a student na naging close sa akin dati. Si JK. Na, every time bumabalik siya ng Cebu, binibigyan niya po ako ng mga skincare galing sa Korea. Actually, yung mga estudyante ko dati, mahilig magbigay ng mga skincare galing Korea and Japan. So, doon ako nakakakuha ng sa kanila ba, idea na, okay, babilhin ko na to. Gaya nung yung nakasanayan ko ng, tawag dun, yung sa Bure, yun. Naalala ko po ito talaga, si GK ang nagbigay sa akin ito dati. Yeah, it's the same smell. So, pang night cream na, alam nyo na, kailangan na talaga kasi nga, nagda-dry talaga yung skin ko ng over pag winter. Kailangan ng pangmalakasan. After ng aking light moisturizer, ito na yung ating gagamitin.
So, yan. I also have my favorite. Finally, in stock na siya. Yung Misha na Magic Cushion Moist Up. Yan, number 23 po ito. It's either 21 or 23 po yung ginagamit ko. And may SPF 50 na po ito. So, yan. Wala po ding ano dito, face shop sa tawag dito. Yan. Konti lang yung i-apply natin, okay? Lalagay natin kasi grabe yung coverage nito eh. Yan. Ano na ba tong video natin? Naging haul naman to eh. Yaan nyo na lang. Gustong gusto ko po talaga to. And then yung ano din, yung sa tawag nito, yung sa face shop, maganda din yun. Kaso wala mang face shop dito eh. And wala din sa Korean skincare na face shop, yung face shop na brand, wala sila. Sana in the future magkaroon na. Yung Tony Moly din, yung ano, very ano yung limited lang yung products na nasa Tony Moly sa Korean skincare na app. So, yan. Yan. Gustong-gusto ko po talaga to. Meron pa ako yung VT Cosmetics na sun pack, pero hindi ko po siya masyadong bet. Mas gusto ko talaga to. So, it's either 21 or 23 yung shade na ano, ikma sa akin. And the rest, mga sample na po ito. Ayan. They normally give mask. Ay, walang mask na yun. Ay, himala. Hindi sila nagbigay ng mask. Mga sample lang po ito. May ano din ako dito. May acne patches. Yan. Pag mga acne patch po, usually yung binibili ko COSRX. Beauty of Joseon. Marami. Nakikita ko to palagi sa mga influencer na post. Yan. Ano pa to? Reacting serum. So, siguro pag nagbebiyahe ulit, ito yung mga dadalhin ko. Black Rice Probiotics Barrier Essence. Patong iba. Iba-ibang brand siya. Pero ako po kasi, masyado akong loyal sa mga nakasanayan ko ng brand. Lalo po sa skincare. Kay, mahirap man, no? Mag-experiment na naman, o mag-ano na naman ba? Mag-trial and error na naman sa mga skincare. Lalo na mukha talaga, natatakot po ako. So, yan lang. Pero happy ako kasi meron na ako ulit nito. Yung Misha. So, yan. Pag ako nakapunta ng Korea, watch out tong skincare na yan. Mag-hoard ako. Pero ito lang po yung happiness ko pag pag yung nagpapakilig sa akin, yung mga skincare, yung mga anik-anik. Yan lang. And then, I also bought the strap from Amazon. Na-order ko na po siya kaagad. Same day nung binili ko yung bag. Sabi ng kasi, sorry, wala talaga kami ng handle. Kasi yung ibang price na din yung pang may handle. And then, this also comes with an organizer. So, fit na fit siya. So, basically, this is made exactly for the XS na yung bag. Sana okay ito. Kasi yung okay lang to. Ayan. Then may kasamang organizer. May isang package pa ako nito pero sobrang haba na po ng video natin, no? Ano ko na lang po siya next time. So, thank you sa pag-join sa video, sa panonood sa videong ito. Maraming salamat po, no? And, of course, kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa aming bakasyon. See you na naman sa susunod na video. Doy! Mush, mush, babush!